So, what's up mga kapatid? It's Sunday, October 16. Meron tayong gawa, tatlo ang gawa natin ngayon dito sa shop. Siyempre, ang mga kasama ko ngayon, ito, tanghali na gumising yan. Okay. Hello. Yun, kasama ko si Jara, si Kuya Perds, tapos yung mag-asawang Zila. Pupunta dito mamaya kasi may gawa silang box braids. So yun, huwag nyo kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong updated sa mga video namin. Kita-kits tayo mamaya siguro pagdating nila. Boom! So yun na nga mga kapatid, pasensya na, kinuha ko si Kalmado kaya ngayon lang ulit. Ito na, Andreds na ni Jaras si Sir Brad yan mga kapatid. Tapos ito si Sir, repair na session natin, full head. Gawa ng Bulacan, no? Gawang Bulacan. Plaridel Bulacan. Ito gawang Dreadmanila din to. Ito yung tinanggal naming extension sa kanya. Isang taon may get. Tong ina, hindi nagimulmul ang puto, nakakaasar. Ang bakyo naman yan. Nakaka-bad trip naman yung ganitong extension, men. Bulbul. Hindi mo na nagimulmul, tinan nyo. Oh. Isang taon niya, pag ganyan, papalitan namin si Brad ng micro. Magma-micro locks na siya. Small pin na ang tawag ngayon doon. Ito, repair session with treatment. Balik ka doon. So mga kap, kita-kits tayo mamaya habang ginagawa namin to. Boom! Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Bali, naabot na kami ng lunch time kaya break muna kami, food trip muna. You know, Jaras nagpa-food trip din, oh. Salamat, Ras. Tao lang din tayo, kailangan din natin ng gasolina. So, yun na nga, bali, tapos na kami sa isa. Itong repair namin, tapos na. Yun. Anak lang. Galing ko talaga gumawa, mag-repair. Ano? Ako nag-repair niyan, ha? So, yun na nga, bali, simula na si Madam Braaidsila. May gagawin siya dito sa shop. Box braids and cornrows. Okay, let's see. That's the handsome guy. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boy. So yun, sinisimulan ni Madam Braaidsila.
Ha? English. Patay tayo dyan. Yan, English daw. So this is the step 1 for the box braids with cornrows On the side. combination, because there's a 2 category for the hair that we're gonna do today. First one is cornrow on the side, and the other part of the head is box braids. Yan, no? Anis, oh. Dapat pala, arkilahin ko to si Ian, no? Pagka may gawa tayo. Para pang international yung... On call to. Ganun naman na speaker pag wala. Para si Tulpo? Para si Para si Tulpo. 就是因为我现在绑的这个侧边目的是什么？目的就是为了，因为我不要剃嘛，所以把它贴紧。对啊。那它这一个地方，它这个后脑勺就是这边，后脑勺这边，这个人也是剃掉的。 Check the mic and make sure it sound right, boys. Malapit na matapos dito sa Microlax. Ay, shoutout nga pala dun sa mga mababait na nagbigay sa Gcash namin. Ano nga pangalan nun? So okay, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat po. Thank you sa donation. Si Madam, tamang sectioning. Ayun sa may puan. Yan. Milk tea. Ito ba? Hindi, ito na. Hindi akin yan. Maraming salamat sa inyo lahat. Thanks for the donation. Sana sa susunod uli magbigay kayo kahit man lang 500, 1k ganon. Thank you. Maraming salamat. Para sinisimula na ni Madam yung pagbe-braids. Dalawa pala yan, no? Kala ko isa lang. Pwedeng isa, pwedeng dalawa. So this is the step 2 after the cornrows the both side, and after the sectioning we will do the box braid extension for ombre black gray. So stay tuned. Set back and stay tuned. So you can know the next like the firefighters. That's it. You know it's surprise. That's Max Breed, yo. That's Max Breed. You know. Okay. Now I understand. Yeah, you know. Okay. Understand the one? You understand now. Okay. 我等一下。 Bilis ni Madam, oh. Parang naglalaro lang, oh. Mas mabilis ako dyan. Parang naglalaro lang yung kamay, oh. 哦，前面4束要短一点，前面4束超过下巴在这里就好了。 Ah, okay. Yeah, and First four only, and then the yeah. other. Yes. This long or this one until I can cut here already? 我要看一下这个。 Okay, this one. Okay. I will cut it here. Yeah. Only for to here. Two and here other and two here. Yes. Okay. Other here. So I will stop it here. Yes. Check the mic and make sure it sound right, boys. So yun na ano po siya. Tapos na kami ni Kuya Ferds. Tapos yung dalawang to, panay pahinga. Bukas pa yung matapos, kontrata 2 araw. Tapos yung bossing namin, wala, inaantok na. Dreadmanila nyo, mahina na. So Kuya Ferds, tapos na ako kami. Kahit ito lang naman yung Tapos na tropa namin, oh. Tingnan nyo. Tatadan! Kung gaano kanipis yan, boy. Manipis pa yan sa itits nyo, boy. Ang nag-iisang Zela ng Pilipinas. Couple yan na couple. Box braider ng Pilipinas. Anong Zela? Zela! Yeah! Oy, Jela, mag-iisa ka lang.
Sino ka ba? Tandaan nyo ho, ang mga pagmumukha ng dalawang to. Sila ho ang pumatos sa foreigner na to. 刚好嘛。 Wala kasing sela. Sa lahat ng mga gustong magpa-box braid, cornrow, ito ho, search nyo na lang ang, ano nga ulit yung FB ninyo or page nyo? Search Dreadzilla hairstyle. Yon, Dreadzilla hairstyle at your service ta. Tama ba? Wait lang. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Ay, lami kayo. Okay kayo. So, yun na nga, tapos na kami. Ayun o. Makanipis niyan, Brad. Ano sabi mo, Brad? Ayos. Maayos ka ha. Kasi sabihin mo, huwag sabihin na masakit ha. Maayos ka ha. Yun, papakita ko sa inyo kung paano sila magawa ng box braid. Kailangan una, nilalawayan nyo yung buhok. Uy. Yan yung pinakasikreto nila, kaya kung bakit sila magaling mag breads. 这个很像皮沙头布布在头上， Solid 就是 men. 那个什么， Only in Dreadmanila shop salon. 很像那个什么 Saloon. 啊，那个吹笛子那个那是什么？ Yan na, high school. Grita siya. 来， Last maka high school. Pulbo sir. 对对对， Polvo pa more! So, yun na nga, bali, tapos na si Madam. Angas, oh. Anis. Yun, oh. Yun ang gawang Braaidsila and Dreadzilla. Solid naman yan, man. Sana all. Sana. Check the mic and make sure it sound right, boys. Picture taking sa gumawa, syempre. 1, 2, 3. Ay. Sorry. So, yun mga kapatid, bali, alauna na kami halos natapos lahat. Umuwi na sila. Ito na lang kasama ko rito. Biglang tumahimik yung shop. Wala ng tao. Kaso nga iniwanan ako ng linisin. Linisin mo lahat yan, ha. Sa susunod, magdala kayo ng sako ha. Pag dito kayo gumawa, magdala kayo ng sako. At least may silbi man lang lagayan ng basura nyo ha. Salamat. So, yun, dito na namin tatapusin yung video. Kita-kits ulit. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta. 10K subscriber na po tayo. So, yun, kita-kits tayo sa sunod. Boom!